pa rin kami at napakabusog pa rin namin mga laab. Super! Yeah, yan? Ang tuna. Napatuna. Woo! Tita Virgin. 360. Woo! Okay, so here's Virgo! Okay, so Virging, let's... Ano ba ito si Virging? Lagi nagtitext sa kanyang beloved. I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Hi mga loves! Thank you so much for dropping by sa aking channel and it's been a long time. So ilang days na din ako hindi nakapag-vlog. So eto, magpa-family vlog na naman kami today and Kukong's hair is not good. I don't like it. So today is July 1, 2017 and today is meron kaming bisita dito sa bahay. So, nagtatago siya. Ayun siya, mga love. Ayun, pakita. Tingin nga lang kanyang mukha. Say hi, Virgo. Hi, Zodiac Virgo. So, magiging kasama natin siya, mga love, sa ating mga outings, charot, sa ating mga lakad for this next 3 days. O, diba? Si Boy Pilas nandito din. Hi, Boy Pilas. Nagbubuk ka na ng Grab. Nagbubuk ka na ni? Buka. Anong bulak na? Nagbubuk ka. Okay, so pupunta kami ngayon sa food district dahil ipapa mag-order kami ng ibang pagkain na naman. You know na food is life. And ipapatikim namin kay Virgo if tingnan natin kung ano yung verdict niya. Say hi, Popeye! Hi! Okay. Yes, okay? Pupunta na kami. Bye na. Popeye! Oh, what are you doing? Hi, Virgo! Okay, so here's Virgo! And we are back here sa food district, mga loves. Ayan. Ako ni mag-giggle nga. So, we are gonna eat bagnet. I'm gonna take a picture of that. Yeah. Don't! Okay, let's see. So, here's Boy Bob. Yeah, so she's taking a picture, mga loves, kasi she's a turista in this place. You know naman, turista, they do that. Okay, so... Hi, Boy Bobs! Ayan. Para na bago, nachos. This one is bago. Kini nachos, kini kay mga hanging garden. To ramen. Pwede magbagnet ka. Oo, bago lang. Then wings and flings. So direct telephone. Ikaw, asa mo ka? Ako, dalawang sabo. Direct sabo. Sinigang. Bigyan mo ka ng isang sinigang na bagnet. Meron ba kayong mangga? May available kayong mangga? Isang garlic parm na 6 pieces. Yes. Yan. Diba? Dito lang kami, te, ha? Okay. Garlic lang, ma'am. Yeah, garlic lang. I-try lang namin. So, nag-order kami ulit ng garlic. So, papa-order na, ipapadala na namin sa table.
Biging lagi nagtitext sa kanyang beloved. Come on! So, let's buy some drinks. So, unsa man mo Virgie? Nice, diba? Okay, pineapple. Saan ba yung tao dito? Ate! Sexy on a sige lang po dyan, smile ba? So, sa man Virgie? Laming ilahang. So, we are, para mura lang siya o ka ng, wala siya Boracay Virgie. Na mga ingon ani. What? Juice go. Okay, go to Papay. Slowly. Ayan. O, diba? Okay, so kaya na tayo. Inaantay na lang namin ang aming s'mores. Yeah, rice me. King over here, katabi. Okay, go, Virgin. Oh, there you go. Eto na yung aming. Take a picture ba? Wait. Wait, I'll take a picture first. Wait. Okay, so let's try the ramen mga loves. Ito yun. Hindi na ako mag-ano Hindi na ako chopstick. Ito na muna. Smallest one. Okay. Papay, what about you, Papay? Nam-nam? And Virgin? What is it? Garlic parmesan. Lame? Very good. Nam-nam. And the bagnet. You try the bagnet! Sige, you eat it. Boy P. Where are you? Ikaw lang ba? Nam. Hop, slowly ha. Mahulog na naman yan. Lipstick one. Okay, so Virgin. Oh! And now! Lame. Very good. Okay guys, let's eat. Want to eat everything in this fatty part of Yeah. Tuba, nagkit-kat pa tayo. Do you like it? Okay guys, let's eat na. Itadakimasu. Say hello. Hello guys. Hello guys. Welcome to my channel. Dahil diba kung mga video kaya kami pupusa na ang kakaon, kamuhimit. What are you doing? Nawala siya. Your hands are too small. It's like ice cream. Namilang ko.
Manan, you want? Ang camera may mana. Mana kami lang mana. Sige go. You want? Kami lang dilig ko. You want? You want marshmallow king? Uy, luwa ka tayo. Ano ako? Hindi na genuine. Mana tas. Lami. Lami. Word of the day. Lami. Lami means masarap. Masarap in Tagalog. Delicioso. Ayaw, hindi ka pala lahat sa delicioso. Mga bugis-bugas na. Taste it! Taste it! Saan lami? Brownie. You wanna taste? Okay. Hi, Boy Pilas. Tapos ka na bang kumain? Ayan. So, ayan ang mga labs. Tapos na kami kumain dito sa food district. And ang verdict naman namin, as always, masarap naman talaga pagkain dito sa food district. So, what happened? Hi guys! How's your experience here in food district? What can you say about the bagnet? It was good. It makes you feel guilty. What about the s'mores? I finished it all. Here's mine. It's all gone. Nothing left. Empty plate. Yeah, so we really had a lot of food inside our tummy. Yeah. So, yun mga love. So, mamaya, pupunta kami sa Santa Lucia para mag-grocery. Ano ba yan? Ang banding nila Kungkung at Tita Virgo. Punta daw, Virgie? What angle? What are you making? I'm making pancake! Ganon! Nag-imagine ng pancake. So yun, bibili kami ng pagkain namin kasi wala na kang pagkain sa bahay. And tomorrow, pupunta kami ng Ortigas at abangan niyo i-vlog namin yun for tomorrow. But for now, mamaya, i-vlog namin yung aming grocery. Para makita niyo yung mga in-order namin na pagkain. Grabe. Akala ko ba tapos ka na, Boy P? Hindi pala siya tapos. Ayan, busy si Kungkung at saka si Tita Virgo. Mga love. At saka, grabe talaga yung aming kain today. So, we are here inside the mall, mga loves. Parang pumayat na ata aking mukha, Boy Pilas. Pumayat na ba ang mukha ko? Tanong mo? In person. So, si Virgo at si Bibi ko. Ayun. So, mag-grocery na kami sa aming pagkain dahil Birthday girl. birthday ko tomorrow! Yay! Thank you! Ang busog-busog talaga namin. As in, sobrang napaka... Tingnan mo. See that? It's a big tummy. Ito. Big tummy. Big... Oh. Virgo. Manap sa King. Let's go down. Virgo! Ah! Come on, let's do the grocery. Hi, it's a Virgo. Yeah, later ng car. So, Virgo is gonna join us sa aming grocery, mga loves. Kaya,
Imagine, just imagine. Sunshine in your pocket. Sunshine in my pocket. I don't know the rest. Kato lang, just imagine. Yes, like that. Okay. Wanna sit down? Hindi na ko na kaya siguro. Sige, ikaw ka. Okay, come on. Join forces. So, not yet, not yet. No, you put your... Ipasod yung tiil. Ano? Parenting 101. Just Nana is going to camera. Kapag English eh. Baby. Hi, boyfriend. Boy Pilasun. Okay, so here's what Kung Kung is doing to Tito Virgo. He's trying to reverse psychology her. Starting with the cart. It's a reverse cart. Picking up something. A jelly! Okay, how many jelly did you pick? There are many in there. Okay. For Boy Pilas on the mix. Boy Pilas Chicks Nevermind. Hi. Chicks Nevermind yung kanyang nickname nung dalaga pa siya. Ay, dalaga. Pinata pa siya. Dili, nickname eh. Ano? Signature sa kuha. Signature niya pala sa text. clan. Sa text. Kasi dati nagka-clan sila sa text. So, sa baba ng text niya, nakasabi, Chicks Nevermind. Pero ano nangyari? Kinasal. At nagkaanak sa iba. Oh, ay, Pino. We are here in the vegetable section. And we are looking for vegetables. Here, Virgin, here's the pepino that you are looking for. That one. There you go. Ang mamahal ng kanilang mga ano ha. Hindi siya bitter. Bitter gourd. It's ampalaya. Ampalaya. This one. That one. Bagu bean. Let's look for this one. My babies. My babies. Pipino. That's cucumber. Cucumber. No, that's too big. This one. And we have that one. King, no shouting. We are here at the grocery, the supermarket. Ingon pa sa akong teacher, supermarket na pag-pronounce. Superman. Now we are going to get some rice. Make sure hindi fake. Kaya, we're gonna go for organic rice, mga loves. Let's see. Alright, organic. That one. That one, I like it. Gonna look for large eggs. Babae, did you get the large eggs? Muscovado sugar. I like that. I don't like muscovado. It doesn't taste like sugar. It tastes like, I don't know how it tastes like. Muscovado. Kana. Oo, kana ni organic. 3 kilos. This one, you carry this. What is that? It's a ball. Is it heavy? You put your bag down. It's gonna it takes a lot of effort. Go ahead. It's your exercise. How heavy is it? Is it like 9 kilos, 10 kilos naman siguro na? Ilang kilo na to ko is 10? 9.7. Oh, let me try it. Oh, Kong Kong will try the 9 kilo lubid. You carry it. Come on. Wait for effort.
So we're gonna do the aisle to aisle. Inday Badilay, aisle to aisle. So, nandun pa rin sila Tita Virgo. Ganun. Tita Virgo and Kung Kung. We're gonna go the aisle to aisle. Mga loves. Kami lang talagang nagbo-vlog sa loob ng sa loob ng grocery. Boy, alagan pa. Dahil kaming salt. Ang salt ata naglalas ng ilang months sa amin. Hindi kami masyadong gumagamit ng salt. Gumagamit kami ng Nor sarap sinigang. Nor. Ito pa rin kami. At napakabusog pa rin namin mga laaping super. Fun. Cheese. Kami na nagagamit ng cheese. Kaya yan? Ang tuna. Napituna. Woo! Tita Virgin. 360. Woo! Wakas mga loves, natapos na din ang aming shopping. Dahil grocery lang pala. Ay, naku. Ang busog pa rin namin hanggang ngayon. At, ang super, super sleepy na kami. So, cashier na kami. Dito na nga kami ni Boy Pilas mga loves. At ang taas ng linya. Kumabet, mga beshi. Ayan ang taas. Hi, Boy Pilas. Pagbabayan. Hi. Hello. Hi, guys. Bye-bye ni. Hi. Ang layo. Bye! Ang layo. Ayan, nandito pa rin kami mga loves. Ayan, nakalinya pa din kami after 48 years. Boy Pilas. Malapit na kami mga loves. Isa na lang. And kami na. Ayan ang tummy ni Boy Pilas. But macho pa rin. Di ba Boy Pilas? Ayan. Finally, we are here. We are here now. Oh my God. Kami na. Ayan na. Ayan na. Kami na talaga. Ayan. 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 Ayan na. We're finally done, mga loves. And yan, si Tita Virgo ay nagte-text pa din. Nagte-text pa din hanggang ngayon. Hi mga loves! Nandito na kami ngayon sa Walk Later with Tita Virgo and Boy Pilas, and Kung Kung is still playing. And we're gonna go home mga loves. Dahil tomorrow is a big day. Ang dami namin gagawin tomorrow. So we're gonna go home. Dito pa kami sa labas ng grocery mga loves. Ayan. Ayan, nahihirapan na si Tita Virgo mag-babysit kay Kung. Kasi napakagrabe ng, tignan mo nga. We have to kiss May energy pa. to take away the pain. Ayan, ako, nag-grab na lang muna kami. Mga loves. Antay muna kami. Gone. Measure. And we are here sa house mga loves! Woohoo! Tumiging! Ayan! So, where's Kung Kung? Alright! Kung Kung is pangit. So, we are here na. Out of energy. At last. The drain. Hi, Kasagna family! I'm vlogging! Ayan na, hi, Kasagna family! Welcome to my vlog! Hi, Dexter! Dexter's Laboratory! Do you need to wear makeup? Yeah. So we are, Hi mga loves! Welcome
Welcome back. This is Kasagnap's family. They are having having a communication in the World Wide Web. Ayun na, ayun na. Rizal. Wow! Rizal. Check up. Oh, sa ganyan eh. Kainta. Kain pa. Can you arrange your slippers? So, bukas na naman mga loves. Ayusin muna ni Boy Pilas itong grocery namin. As we are so tired. So, bukas mga loves, ang dami naming events. Abangan nyo. But for now, mag-rest muna tayo, okay? So, good night sa mga loves. See you again next time. Okay? Bye-bye na sa mga loves. Bye-bye na. Say bye. Bye. Sa Virgo, bye. Good Yeah, night. bye.